Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon, mga kapusip. Dito na tayo sa Pasay Tramo Kia Shop. Sakto talaga, alas 2, dumaling na dito. Kaya talaga. Kaya walang dumaling sa sinabi ko na alas 2 tayo daw. Ito sa hapon sa araw ng linggo. March 5, 2023. Sir Lucito. Klaro ng bubusit. Ayan mga bubusit, papasok natin dyan sa tabi. Ganyan dyan. Naka-full. Full memory? Oo. Wala na. Papasok yan kung magbura ka. Ayan mga bubusit, dito na tayo sa garahe. Pusito tayong darating lang natin alas 2. Sakto talaga alas 2. Ang hapon sa araw ng linggo. March 5, 2023. Ate, yan si partner ko. Ako ibababa na mga bubusit. Isang ikot. Sila muna magsama si Flores at si Martin. Ito, tingnan natin yung muli mga bubusit ito. Bali, ang pumalitan natin yan. Ganyan pa naman yung tali. Kaya pupalitan natin yan. Bali, apat. Apat ang pupalitan yan. Kung siya tayong sa kabila. Walang bali. Ito lang sa kanan. Ayan, nakaparking na tayo. Ayan. Ayan o. Kaya ang parada natin dyan. Okay ang parada natin. Magkapusit. Okay na. Kaya tingnan natin yung basura kung marami ba. Konti lang basura. Magkapusit o. Wala ganong basura. Konti lang pusit tayo. Ayan o. Ayan magkapusit o. Sa mga basura na mapasayro magkapusit. Hindi lang natin yan. Hindi natin may iwasan na hindi tayo magkaroon ng basura dyan kasi nga malayo ang biyahe natin. Kaya intindihin lang natin yan magkapusit. Yan pa, may mga suka pa nga o. Bugsit tayo yung suka yan. Ayan magkapusit. Linisin mo natin o bago tayo magbaba. Ayan o. Isang ikot lang yan o. Linisin mo natin. Bago tayo mag-uwi. Yan yung ano. Yung screen filter. Ayan. Linisin natin. Sila naman ang biyahe. Ako ikaw ba naman may ubusit ha. Pahinga muna tayo sa biyahe. Si Martin naman ang papalit sa akin.
Sabi ko po sis, parang konti lang yung basura natin Parang konti lang yung mga basura pag sinatay. Ayan o. Kagarating lang natin mga busit. Ayan, natulog isang mama ko. Baba na tayo. Baba na ako mga busit. Ayan na mga busit, malinis na pagsiting. Kaso mapuputol ang video natin kasi full memory na ako. Kaya wala tayong upload kasi nga na ano ako. Yung cellphone ko na Palitan na ng cellphone, Bigo. na ano rin na bura yung mga yung YouTube ang Google sign in, mag-sign in pa ako kaya wala akong upload. Ayun o, full memory naman o. Puksita tayo. Tatlong cellphone, puro full memory. Walang upload kasi